walang bayad. Libre lang. Kids, I've been looking for them all my life. Tricks, I'm playing, Ay, kasarap! Malamig oh! but somehow you were bulletproof. Impervious to all Ayan na, ayan na. you sweep me. Pwede kayo kayo dito? Kinain talaga. Isang isay. Ang ganda dun oh, solid oh. Parang bulak. Ang ganda ng sand dito banda, ang linis. Kasi naano siya ng alon eh. Oh, ang ganda. Gold na gold. Ang ganda pa pala oh, ang dami pa mga bato-bato oh. Ilang taon na kaya itong Tacloban na to dito no? I never knew we could feel this way. Now that I do, I want it every day. Ooh. Yun guys, what's up? Good morning po sa lahat. Ang oras natin ay 10:35 AM. Today is December 20, Sabado. Meron tayong panibagong adventure. At nandito tayo ngayon sa Sentro Toma, sabi ni Sir, dito sa may Bani, Pangasinan. Magbe-beach tayo kasama ang Titi Moto. So ito kasama natin si Sarge, si Jess, ayan, Titi Moto kasama natin, ZD, tsaka si Ace. Magbe-beach tayo. Ang dami nating karga oh. Kasi balak namin ni na Sarge tsaka ni ZD mamayang gabi mag-camping kami sa may Bulinaw. So tara na. Malapit lang daw naman yung pupuntahan namin dito. Ayun lang, ano yata, rough road. Good luck sa atin. Uy, ang daming isda. Ang dami pala nagbebenta dito oh. Dito yan sa may Sentro Toma, Bani, Pangasinan. Ay, Blue Marlin, sarap. Nagpultang na tayo dito. Mamaya reset natin yung trip meter natin bago tayo pumasok ng rough road para makita natin kung gaano kahaba yung rough road. Actually, yung mga ibang pumupunta dun sa pupuntahan natin na beach ngayon is nagbabangka sila dahil nga mahirap yung daan. So tayo, momotorin natin. Alam niyo naman, mahilig tayo sa rough road, sa adventure. So 10:37 AM. Sorry sa mga kasama ko, na-late tayo guys kasi hindi ko natansya yung oras. Mas mabagal pag naka 4 wheels pala. Kasama ulit natin ang Titi Moto, taga rito sila sa Pangasinan. Oo nga pala, kaya pala na-late tayo kasi naka 4 wheels tayo. Sinakay natin si Jopay dun sa van natin kay Mimi. Tapos nakiusap tayo dun sa gasoline station na iwanan natin yung sasakyan natin dun. So pumayag naman sila, kaya maraming salamat po. Tapos bukas babalikan na lang natin siya mula Bulinaw. Ikot na lang tayo, balik tayo dito. Ayan, pasensya na sa mga kasama natin. First time ko malate sa ride. Magluluto tayo doon sa beach kasi di pa tayo nag-aalmusal. Pero okay lang yan kasi para nafa-fasting tayo. Lokal ng Sentro Toma, this way. So ipapakita natin syempre kung paano pupunta doon sa beach na pupuntahan namin, kung gaano kaganda, at kung ano-ano mga pwedeng gawin doon. May mga napanood na akong vlogs dati na nag-ano sila doon, nag-camping, overnight camping. Raw camping yun guys, walang fresh water, walang CR, as in raw talaga. Papakita namin sa inyo yung spot doon para sa mga mahilig mag raw camping, baka sakaling magustuhan nyo. Parang walang dumadaan dito. Wala talaga mga dumadaan dito. Solo namin yung kalsada. Yun oh. May mga matatangkad na puno oh. Ang ganda nilang tignan. Oh, ayan oh, ito pa. Anong mga puno kaya yan? Oops.
Okay, pababa tayo ngayon. Dito pala sa kaliwa natin, dagat na. So, tara. Malapit na tayo papasok dun sa rough road. Pakita. Ay, putol na pala dito. Oops. Oops. So hindi na makakapasok ang sa ano dito, 4 wheels. Motor lang talaga. Ito na pala start. Wait lang. Ano tayo? Reset tayo ng trip natin. Trip A. Yan, 00. Para makita natin kung gaano kalayo. Sana wag bumigay yung bracket natin. Dami nating karga eh. Up, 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 up. Up, up, up. Ito, yung daan pala nasa ano siya? Nasa gitna ng gubat. Nagpalipad tayo ng drone sa sobrang kapal ng mga puno. Hindi na natin makita yung kalsada. Hindi makita yung kalsada. Oo. Mag-ano tayo, off tayo ng HSTC. Yan, so time check 11 AM. Tingnan natin kung gaano katagal bago tayo makaabot doon. Let's go. Sa kanan, bangin no. Pababa tayo ngayon. Pababa pa rin at mukhang mahirapan tayo mamaya dito pabalik. Grabe yung mga bato eh. Ang daming bato. Ito, nakasubsob tayo ngayon no. Oops. Ano no? Salamin? Nalaglag. Oh, sige, sige. Ang lilim. Woohoo! Hintayin natin si Sarge. Pinalikan yung palaman. Oo. Sa talim ng mga bato. Talim eh no? Kala ko nga plat ako eh. Sa talim ng mga bato. Woohoo! Ay, ano yun? Lako. Ano yun? May tumusok na ano. Gusto mo sumama? Diyan ka lang. Ala ka. Ace, where are you? Tayo natin sila. Saka Ace. Tingnan natin yung marka. Walang marka sa kanan eh. Parang dito sa kaliwa eh. So guys, dito kasi may daan dito pa kanan at saka diretso. So si Ace, yung guide namin, nauna na. Iniwan kami. Hindi, pero hihintayin namin dito si Sarge kasi bumalik siya para kunin yung nalaglag na gamit. Baka maligaw din siya eh. So maghihintay muna kami dito. Tapos ang taas pala na no. Yan yung dinaanan namin dati, naligaw kami. Saan? May daan din dyan? Yan yung unang daan namin. Parang exciting dyan ah. Ayoko nang balikan dyan. Gubat pala talaga dito. Ito yung mga gusto kong adventure. Gubat, adventure. Ayun, nandito na si Sarge. Tuloy na natin.
So guys, dito pala diretso. Huwag kayong kakanan doon ha, baka saan kayo mapunta. Dito pala yung daan, diretso. Tara, iya. Sana si ADV 160 maglagay sila ng button dito para i-off yung HSTC. Kailangan mo pang manually off ng ganito. Yan. So nagmamotor tayo ngayon sa loob ng gubat. Nagpalipad tayo ng drone kanina guys. Tinitignan ko sana yung kalsada. Hindi makita dahil sa kapal ng mga puno. Wow. Okay, nakaka 1 kilometer na tayo. Oops. Oops, pababa ulit. Ay, kahirap siguro dito pag umuulan. Oops, tatalim na mga bato guys. So huwag kayong pupunta dito pag manipis na gulong nyo. Oh, may motor pa dito. TMX. Uy, dagat na! Ayan ang dagat guys. Malapit lang siya. Nasa 1.4 kilometers pa lang tayo. So siguro nasa 2 kilometers lang to total. Mamaya malalaman natin. Malapit lang pala. Ayos. Kaysa magbangka. Kung may motor ka naman, pwede ka na dito. Sa mga nagtatanong kung kaya ng Mio, kaya po. Yung kasama namin naka Mio. wag nyo lang i-lowered. Siyempre. Ay ang ganda ng mga puno. Anong mga puno kaya to? Parang balete ba to? Mga expert sa puno guys. Anong mga puno yan? Wow, ganda ng mga puno. Oops, pababa ulit. So good luck. Mamaya puro tayo ahon. Lapit lang pala. 1.6 kilometers lang guys yung rough road. Ito na. Ay wow, ang ganda. May bato oh. Ayan yan, may cliff. Kama tayo, magpapesto. Parking dito muna. Hindi pwede doon. Bawal doon? Lulubog. Ganon. Meron pandaan dito oh. At may bahay dito oh, na natumba. Hindi na pala tayo pwede doon guys kasi lulubog na yung gulong natin. Maganda dito. Kaya lang walang lilim. Doon sa mga bato meron. Okay guys, eto nandito na tayo. Dito na natin iiwan yung motor natin. Maganda dito. Kaya lang ang daming basura lang. Ayun oh. Kalat yung basura. Grabe no. Tapos ang ganda ng sand. Ito yung sand. Maganda yung sand. Tapos ito may dito, may kubo dito. Ang lawak pala niya, hanggang dun pa oh. Parang dito, yung style niya parang sa may Tibo Tidal Pool. Doon banda oh, parang may pool. Mamaya ligo tayo dyan. Oh, yung kasama natin, may dala silang mga awning oh. Gagawin natin bubong kasi mainit. Anong oras na ba? 11:30 sakto lunch. Low tide ngayon. Low tide ba niyan? Oo. Umabot yung tubig yan. Low tide daw ngayon kasi umaabot daw dito yung tubig. Tapos parang ang sarap umakyat doon sa taas. Mahaba pala to, hanggang doon pa. Kung naka CRF tayo siguro kaya natin dalhin dito yung motor. Kaya lang ADV negative, automatic Maganda yung sand, tsaka yung dagat maganda.
Meron na tayong awning. Oo nga pala guys, nakalimutan kong sinabi kung gaano kalayo. 1.6 kilometers yung total na rough road, tapos nasa around 30 minutes. Depende sa inyo kung mabilis kayo or mabagal. Kasama pa dun yung pag-stop over namin, no? So, siguro mga nasa 25 minutes or 20 minutes lang pag naka-scooter. Siguro pag naka-CRF, mga 10 to 15 minutes. Kung pupunta kayo dito, naka-enduro kayo, mas okay kasi kung mayroon kayong gustong bilhin sa taas, mas madali kayong makakalabas. So tara, baba na natin yung mga gamit natin. Yun lang, medyo malayo lang yung parking ng motor papunta dito sa spot natin. Yun, part pa rin daw pala ito ng Bani, Pangasinan. Ito yung tinatawag nila ang Polipol Beach. Yeah, shout out. Ayan. Jemel Cardaño. Ayun, no? Ayun, no? Ang dami nila. Follow niyo siya, J4. J4 po. Okay, tara. Paras kami ng puan ni Zidio. Saan mo nabili? Sa Shopee? Ah, meron sa Shopee nito? So ayun, naglalagay tayo ng link. Hingin natin yung link sa kanya. Ang gusto nito. Kasi pang moto camping maganda to. Maliit lang. Maliit kinakain na space. Yun nga lang, walang sandalan. Oo. Decathlon. Kaya quality. Tapos yung gamit natin table, yung unang panahon pa to. Pinaka gamit natin sa unang vlog pa natin sa pagka-camping. Ba't ka bibili ng bago kung gumagana pa naman, di ba? Sayang pera. Pag nagsawa na kayo, Pero pag naka-million views to, syempre bibili tayong bago. Kaya panoorin nyo na. Birthday kasi ngayon ni Idol Jess eh. Ayun ba yun? Last month pa yata. 16 ba? Oh, yun, belated happy birthday. Na year-end ride na rin with Titi Moto. Ang dami kong year-end ride ah. Oh, ito yung table natin oh. Oh. Nag-fade na. G4. Uy! Birthday. Thank you. Kampay. May ano kayo? Ito yung mga lutuan pa rin natin. Ay, itong mesa at itong lutuan natin, sabay-sabay natin binili yan. May butane tayo dito. Mas gusto ko itong lutuan natin to kaysa dun sa dati natin gamit na may braided hose. Kasi ito may shield sa malakas na hangin. Inabot niyo sa akin, akala ko akin. Oh, ayan oh. Para siyang bulaklak. Saan na yung Alfonso. Dito na di Sambales, di Santa Cruz. Tignan natin kung ano ginagawa ng mga kasama natin. Kanya-kanya sila ng pwesto. Ano Sarge? Ayos ka lang Sarge. Meron pa kayong kasirola? Meron dun. Sa bag na gray. Sarap niyan kung may pako, no? Oo nga. Sayang, walang pako. Tignan yung mga bato guys, oh. Alam na alam mong umaabot yung tubig dito. Siguro dati nahahampas to ng alon kaya nagkaganyan, no? Tapos, ito lang yung pwesto natin. Walang bayad. Uy, ito may hammock, oh. May Ace, oh. Pwede tayo maghammock dun mamaya pag inantok tayo. Tapos tara, silipin natin yung dagat. Uy, may pamingwit, sana all. Nangita tayo. Kaya ba niya ng pating? Oo, di ba? Ayos ah, parang tripod lang ah. Hindi, actually dilis ang hinahanap. Ah, dilis lang ha, pamaliit lang no. Ang liit eh. Ito yung dagat. Tara, pakita ko sa inyo. Maganda, maganda yung dagat. Yung iba, doon sila nagpwesto, doon sa mga likod ng bato para may lilim sila. Tapos, ito na po yung dagat. Dito sila naliligo. Ayan. Hanggang doon pa siya oh. Tapos, palipad tayo ng drone para maipakita ko sa inyo yung aerial view nito. Maganda dito at wala pang bayad. Oh, kung naghahanap kayo ng budget meal or raw camping spot, dito maganda.
Okay, time check 12:30 na, sumobra na. Luto na kaya to? Yun oh. Di ba? Ganun lang, may ganin na tayo. First time lang natin gagamitin to, pero matagal na sa atin tong kutsara na to. Ngayon napa-fold siya oh. Di ba? Sira na yata to. Ano sa Ilocano ang kain na tayo? Manganon! Ayan o. Uy! Stress ball? Paksiw na tilapia! Gulay! Stress ball pala ata. Ano yan? Wow, social, may ganyan pa. Parang ano lang, manginasal ah. Nagsikip ko. Oh, Ano to? Kinilaw. Kinilaw. Na bangus. Oh. Kinilaw na bangus, tapos itlog na maalat. Tsaka ito, Paksiw na okra tsaka ano, paksiw na okra. May ganun pala. Oh. O, kain na tayo. binugbog na ano. tilapia. Binugbog na tilapia, oh. Nabugbog sa biyahe. May pinaputok. Relax muna si Sarge. Kami naman, aakyat kami doon sa taas. Actually, 1 PM ngayon, medyo trick yung araw. Pero, since December ngayon, hindi naman ganun kainit. Nagdala tayong drone, pakita namin kung ano yung view doon sa taas. Siyempre. Ang ganda ng sand, oh. Golden sand. Ano, mapino. Ano to, lumot? Ah, bato pala siya. Oh. Hindi siya madulas. Ayan, nakakatin natin. Tapos dito may mga lumot-lumot. Ayun, oh. Ito na, akit na tayo. Oo. Tatalim ng mga ano. Tatalim nga nitong mga to. Dapat talaga kung aakyat kayo dito, nakachinelas kayo. Doon tayo aakyat sa taas. Paano tayo aakyat dyan? Paano kaya aakyat dyan? Di dyan pa eh. Doon sa kabila. 60 years old din, oh. Lakas. Rock climbing ka. Rock climbing, oh. Uy, grabe ah. Hey! King of the world! Ay, ang lupit! Siyempre, kung kinaya ni Idol Jess na 60 years old, tayo na 20 years old, kaya natin yan. Hindi mo yan, fishing pole din. May hawak pa siya. Oo nga, no? Dito pang mga content creator, dito dumadaan. Pakita ko sa inyo, ano yung tsura ng taas. Isa pala siyang malaking bato. Ano ko? Meron pala mas madali doon eh. Oh, yun oh. Dito lang tayo mamaya. Pakahirap pa tayo dito. Woo! Solid. Tingnan niyo yung mga bato oh. Mukhang mga ano sila, corals. Okay guys, tara, pakita ko sa inyo yung view dito sa taas. Tara. Follow me, drone. Lakas na hangin dito sa taas. Solid. Medyo nakakatakot. Meron daw mga tumatalon dito sa taas. Hindi ko kaya tumalon dito, nakakatakot. Pakita ko sa drone shot, oh. Tara, lakad pa tayo banda doon. Ay, grabe! May butas dito! May butas, oh! Punta pa tayo doon. Punta natin mga kasama natin doon. Naghahanap sila ng spot kung saan mamimingwit. Eto, Taclobo, oh!
Ito, may taklobo guys, oh, ang laki nito. Giant taklobo. Kaya lang nabasag na siya. Eh, ang dami. Ito pa, meron pa dito. Ilang taon na kaya itong taklobo na to dito, no? Parang naging bato na siya eh. Parang naging part na siya ng bato. Tara, puntahan natin si Idol Jess doon sa pwesto niya. Mukhang okay doon sa spot niya. Hirap. Dalawang kamay natin gamit. Ay, ang lakas ng alon guys, oh. Hindi nakakatakot. Medyo nakakatakot yung alon. Puntahan natin si Idol Jess. Nandun siya sa pinakadulo. Ha? Diving board. Uy, may diving board! Oh! Ay, wait lang. Nakakalula. Ayan oh. May diving board dito. Ibig sabihin, may mga tumatalon dito. Papunta doon. I remember when we used to be in love, and we thought that nothing could ever keep us from partying, leaving this romance behind. But now you're gone, and all I have is time. And though you're not here anymore, I still think about you. 'Cause baby, yeah, I didn't forget you. Hey, no, I didn't forget you, baby. I know we drifted so far apart, and I know we both made a brand new start. I saw you walking and talking with another guy. Guys, ito, may tatalon. Grabe, ang taas yan. Ay, boom! Parang wala lang sa kanila eh, no? Hindi, sanay na sila. Yeah, I didn't forget you. Oh, I didn't forget you, baby. Tatalon daw si Idol Jess. 16 na daw, kaya pwede na. Parang ako yung kinakabahan. Idol, sure ka ba dyan? Sure ka ba? Kaya yan. Matapang, matapang. Senior yan, senior. Sabi sa'yo, nakakatakot eh. Kaya ko yan. Ah, Tingnan ko muna yung ano. Hoy! Itnang may kumista! Bago ka! siguraduhin mo muna. Hoy, isa bang? Kita? Sure ka? Parang ako kinakabahan sa'yo. Game na? Ready ka na? Ikaw ba? Ready ka na ba? Naka-record na yan. Kuya, pakisagip ka lang pag ano. Uti ka. Malayo si Sir Oli! Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. Boss, Idol, ilang taong ka na? 6-0. 60 years old! Kinaya pang tumalon dyan. Grabe, kalupit. Ito yung mga malalakas na loob na tumalon dito. Shoutout kina kuya. Pakalupit nyo! Lakas na loob. Bumaklip pa yan. Pag ano, no? Tara. Sir,
Ito oh, malulupit yung mga yan. Ang ganda ng kulay ng bato dito, kulay pink. Ayan oh. Iba-iba kulay. Pink dito, tapos green. Tapos doon, light green, yellow green. Ang ganda. Tapos yung tubig dito, makita mo oh, kulay green na nagbo-blue. Ibig sabihin, kulay white yung sand sa ilalim ng dagat. Panalo, panalo. Sabi ni Idol Jess, nung pagkatalon daw niya, parang naiwan yung kaluluwa sa taas. Ako siguro pag ako tumalon dyan, nasa kalagitnaan pa lang tayo, wala na, hihimatayin na ako. Actually, yung itlog ko, Oh. napunta dito. Wala na tayong nahuling isda, at least nakatalon naman. Oh, ang ganda ng mga bato guys oh. Ay, dumaan dalawa dati. Oo, dito. Oo. Sila, no? Sila dumaan. Dito. Ito, tingnan yung mga bato oh. Lupit oh. Dito, tignan nyo, parang may pool. Parang masarap maligo dito ah. Hello crab. Dito siguro siya nagpalit ng balat. Tapos ito yung view dito. Uy. Ah, eto, dito madali. Doon mahirap. Doon lang tayo sa dati, no? Bumalik na ito sa dating daan. Guys, tignan nyo yung bato, may fault line. Ayan, no? Natibag yung gitna. Oh. Nahati. Ang gandang tignan nito, oh. Itong, yan, yung dinadaan ng tubig na yan. Kulay green siya, oh. Kaya siya tinawag na Pulipul Beach kasi yung tubig dito, umiikot. Ah, Kaya umiikot. siya tinawag na Pulipul. Kaya pala pulipol kasi umiikot daw yung tubig. Ayan, oh. Tubig doon. Umiikot siya doon, papunta doon. Ito, yung hampas ng tubig na nanggagaling dito, pupunta dyan dito. Yan. Tapos, pupunta doon sa kabila. Ay, may mga bangka na doon, oh. Ah, may mga ano, turista. Yan yung mga galing sa Patar. Yan yung mga galing sa Patarno. Lakas ng agos, oh. Oh, ay. Lakas ng agos. Ang ganda. Tapos may mga bato-bato, oh. Patar kayo? Nagbangka pa po dito? Oo, yun. May mga ano pala, turista. Maganda sa taas. Malayo ba? Malayo? Pag Patar? 15 minutes po. 15 minutes boat ride. Opo. Tapos magkano babayaran sa bangka? All in po, 3.6 po yung ano. Ah, package. Ayun. Sige, sige. Thank you. Shout out Kinasero. Enjoy. Dami nila, oh. Nagbangka sila mula Patar papunta dito. 15 minutes daw yung boat ride. Maganda dito. Tingnan nyo yung bato, kulay ano, army green. Ang ganda, favorite color. Ito yung mga bangka na sinakyan nila mula Patar papunta dito. Tara, maligo na tayo. Eto, dito, merong malilim dito na spot. Dito tayo sa may umaagos. Isipin nyo guys, oh, ganito ganda dito, tapos libre lang, no? Ang mga role lang natin dito is wag tayong magkakalat. Ang kagandahan dito, Oh. may lumalabas na orange yan. Oh! Si orange. Ay, kasarap! Kalamig, oh. At saka doon, oh, maganda din, oh. May parang swimming pool. Ayan na. Ah! Ang laki. Kasing tangkad namin yung alon. Woo! Sarap! May swimming pool tayo dito. Ayan na. Woo! Why? Tampol pa lang yan. Oh! Piccolo, ikaw ba yan? Ito, oh. Ang galing, oh. Para siya lubid, para made of plastic. Parang net. Oo nga eh, parang plastic. Pwede kayang kainin to? Hinain talaga. Eh, walang lasa. Wala lasa. Maalat, no? Langisay. Ang ganda doon, no? Solid, oh. Para sila mga broccoli. Parang bulak. Ang ganda ng sand dito banda, ang linis. Kasi naano siya ng alon, eh. Oh, nilinis siya ng alon. Oh, ang ganda. Gold na gold.
Hanggang dun pa pala oh, ang dami pa mga bato-bato oh. Nagpatong-patong. Tapos mapapansin nyo dito, yung mga halaman or mga puno dito sa gilid ng dagat, puro tuyo. Okay lang kayo dyan? Kami, okay na okay dito. Woo! Let's go! Yan, mga pandan yata to eh. Mukhang okay din mag-spot dito. Kasi malayo kayo dun sa entrance. Ayan, kung gusto nyo ng privacy. Ayan, dito kayo. Ganda rin na sand oh. Sarap sa paa. Ito yung sand nyo. Parang ang hirap ng dinaanan natin ah. Ibang flavor naman. Oo. Ibang adventure naman. Dito kakaibang kulay ng mga bato. Kulay yellow. Doon naman kulay gray. Dark gray. Tapos dito naman kulay army green. Oh, parang tayo nasa disyerto. Ito yung mga pandan no. Oh. Para tayo nga sa disyerto guys oh. Kulang na lang camel. Oh? Mongolia, Pangasinan. Bakit kaya ganyang kulay dito no? Ito, wasak to oh. Siguro nasira to ng bagyo. Tumba na oh. Ito pala mga basura na to, hindi pala galing sa mga turista yan. Ito pala, sabi ni kuya, na ito pala si kuya, dito nakatira. Ano pangalan mo kuya? Romel kuya. Ayun, si Sir Romel, nakatira dito. Ito daw basura na to, galing sa dagat. Inanod papunta dito nung may bagyo, kaya ngayon hindi pa nalilinis. Ito kuya, ito yung bahay mo? Hindi, kaya sa kasamahan namin. Ah, bahay daw ng kasamaan nila. Tingnan nyo. Oh. Epekto ng bagyo. Epekto daw to ng bagyo. Umabot daw yung alon dyan sa taas ng bato na yan. Kung saan kami tumambay kanina, kung saan may tumatalon. 8.7 meters daw yung taas ng alon. Ganun kalakas. Nakita niyo yung ayun yung parang pumuputi na yung bato na yon. Bandaron yan, inusod ng alon yan. Inusog ng alon yung bato. Yun yung nasa ibabaw na yun. Nasa ibabaw. Grabe, ganun kalakas yung ano. Binuwal niya. Ganun kalakas ang nature talaga. Ano yung kuya? Ano yung dala-dala mo na yun? Yung nakadrum na blue? Ay, panghango sa uling. Ah, panghango sa uling. Yun ang trabaho namin dito. Nag-uuling po kayo? Uling habang hindi pa pwede magdagat is Ah, yun po yung pagkabuhayan nyo dito, pag-uuling, tsaka pangingisda daw. Ayun. Maganda itong spot na ito. Oo, maganda yung spot na to pag naayos na yung... Sabi ni Sir pala, yung kalsada na nandun, yung may sementado, idediretso daw yan hanggang Patar. Ang ganda niyan pag natapos yan kasi coastal road. Ito kuya, kaya pala parang golden sand din, kahanay pala siya ng Patar no? Ang lapit lang pala ng Patar dito, nung nagpalipad ako ng drone, nakita ko na eh. Oh, patar na Tsaka yung lighthouse. patar na yung banda dyan na. Pero ito pong kinatatayuan natin ngayon, anong sakop nito? Ano to? Kulayo. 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 Ah, Pulipul Beach. yun, Pulipul. Bakit siya tinawag na Pulipul Beach? Ito, dito sa tungkol sa bato. Ito sa bato na to. Oh. Ewan ko kung bakit pinangalanan. Akala ko yun yung pangalan ng lugar. Pero ang may angan Sitio Pulipol, ganon, hindi naman. Hindi, ang pangalan talaga nito, Kulayo. Kulayo. O, kasi yung bato dyan na nakatayo na yon yung bandaron. Opo, Bandaron niya konti, tuma na yan. Tuma. Yan yung daanan naman, tuma. Ang daanan papunta rito sa dagang ka ng tuma. Wala Ah, naman kasing daanan dito sa Kulayo. Mahirap ang daanan dito. Kaya dito ang daanan sa tuma. Kaya parang isang barangay. oh, yun dito pala talaga, yun. Kulayo to. Buti kuya, walang bayad dito, no? Wala naman. Ang nagbabayad lang rito, yung mga nagbabangka galing Patar. Ah, yung mga kanina. Yung Yung mga package, no? Kasi siyempre yung lalo mga akit-akit dyan. Opo. Pero kung halimbawang mga yung iba kasi kami, kung may mga bisita, Mga naglalakad lang, ganon. naglalakad, hindi na nila Hindi na pinagbabayad. Pero kuya, dito pwedeng mag-overnight, ganon? Pwede.
May mga nag-overnight Oh, dito. lagi. Mamaya dito, marami na naman. Yun pala. Mga nagka-camping siguro, no? Maganda siguro dito kuya kung may poso eh, no? O, Meron na dyan sa banda dyan kasi hindi nila napalabas ang tubig tsaka maalat. Ah, Yung banda mahirap. dyan, yung sinasabi ko dyan, yung beach, yung ano dyan. Sa taas. Dyan, oh, yung banda dyan lang. Yun. Yung may tubig talaga dyan. Ayun. Gusto sana namin mag-overnight dito ni na Sarge. Ano yan kay Mayora? Kaya lang walang tubig. Kay Mayora. Ay, kay Mayora po yan. Yung sa taas. Sa banda dyan lang, yung may parang may nakasakong mga uling dyan. Yung Opo. sa kanya, diretso yan. Kuya, pag nag-uuling kayo, anong ginagamit yung punong kahoy na pang-uling? Mga ganyan, pandan? Mga hindi, mga ipil-ipil. Ipil-ipil. Para sa akin din. Iba-iba. Pero itong mga nandito sa gilid ng ano, hindi namin ginagalaw to. Ah. Banda dyan, sa mga banda dyan konti. Bakit itong mga to kuya? Ba't namamatay, no? Yung ano yan, boss, yung kanang dagat. Tubig alat? Oh, yung bumagyo noon, hangin. Kaya sila namatay. Parang nasa disyerto dito banda eh. Anong pangalan ng kuweba kasi kuya? Angel Caves. Angel Search Caves. mo sa YouTube yun, boss, makikita mo. Angel Caves. Dito lang. Malapit lang po dito. Oh, doon mismo sa may ano, kaso hindi nyo madadaan. Ay, sa bagay, madami pong kuweba dito, no? Dito sa Bulinaw, no? Oh, mayroon din yung Nalsok. Opo. May napasok na po ako dito, yung sa ano lang, yung Enchanted Cave. Yun lang. Pero alam ko madaming kuweba dito. Kasi dati daw itong nakalubog sa dagat eh. Limestone, no? Kaya kung mapapansin nyo, puro bato. Ayan, no? Nag-empake na kami. Ayan na yung mga gamit natin. Pauwi na tayo. Aabangan sana namin yung sunset, kaya lang maulap eh. Kaya to, aalis na tayo. At ang ating next destination is magka-camping naman tayo ngayon. Yan ang dahilan kung bakit ang dami nating karga. Magka-camping tayo dito. Malapit lang sa spot natin ngayon. Pero abangan nyo yan sa susunod na episode.